Yo, what's up mga buddy? Nagbabalik na lang tayo para i-unbox to mga buddy. Kung makikita nyo mga buddy, sobrang laki ito mga buddy. Sobrang ganda ng pagkapackage niya mga buddy. Ito pala siya mga buddy. Isang mouse mga buddy na sobrang laki nitong mouse mga buddy. Wireless mouse siya mga buddy and iba sa format ito mga buddy kasi nakatakilid siya mga buddy. Parang ganyan siya pagka hawak mga buddy. Let's see. Tignan natin siya mga buddy. So unboxing muna tayo nito mga buddy. Ayan na ito. Ito na yung mouse. Meron din siyang kasama charger. So, ito siya mga buddy. Ooh. Ganito ang kanyang pormahan mga buddy ng mouse. So, pag hawak mo mga buddy, nakaganyan siya mga buddy. Kita yan. Yan. So, napaka-goods niya mga buddy. First time ko magkaganito mga buddy. Susubukan natin siya sa next video mga buddy habang naglalaro ako ng Genshin Impact. And then, yun, susubukan natin siya dito mga buddy. And pasusubok natin sa ating kapatid na naglalaro ng Roblox. So, nakakita siya mga buddy. So, if you want to buy nito mga buddy, nasa ting yellow basket nito mga buddy. Kung gusto mo nang hindi nakaganaw na mouse, gusto mo na nakaganyan, pagkahawak, yun. Kaya, if you want to buy, nasa ting yellow basket nito, don't forget to follow, like, and share, and see you in the next video. Let's go!